just walking in the blood. Nagulo ko tong ice na to. Yung ate ko nasa bahay lang pero naka-PPE. Kung nakikita yung busit. Aji, post ko babash na. Hindi nakapi. Aji, para-paraan tayo nga ko Mga pampapawis. Yung ate mo nasa bahay lang naka-PPE ko. Liw ba ko na mo? Liw ba ka talaga ko na mo? Dark Knight, Tamsakdan host, dating diket, hello, partner JP. Ayan, may jacket ka na. Baba ka ng bahay dyan. Sino may ano dyan? May alagad ka ba dyan? Palitan tayo, gusto mo? Kung may alagad ka dyang 5. Ha? Ha? Mega lot shoutout to sa'yo. Hello JP, baba ka ng bahay mo dyan. Para maano rin kita, madikitan din kita. See my words. Ayos tong harang natin inuman. Watch pa ako kanina, harang mo host. Partner JP, baba ka ng bahay mo. Alam mo dito, nagkikidlat-kidlat dito Kaya nakakatakot. Baba ka ng bahay mo dyan, dikitan natin. Salamat! Busog na busog ang mata. Ayan ang baba ng bahay. JP, dating dikit tayo. Meron ka dyang alagad. Nandito ako sa yung bahay. Coffee cup design tutorial. Kaya Jennifer Vlogs tayo nagkadikita ng alam ko Jennifer Vlogs. Tamsak node na sa yung binaba JP. Ay, bigyan kita. Sige, ayudahan kita, JP. Diyan ka lang. Ayudahan kita. Hello, Kings Next TV host. Hi, host. Hello. Megalot shoutout. Ayan, may jacket na kayo. Baba kayo ng bahay dyan at maglaban. Bigyan kita ng ayuda, JP. Padikit ka lembang lang sa binababa ni Inday Tef. Thank you. Dantang sa host. Pahingi ayuda. Yes, King Next. Baba ka dyan. No. Salamat po. Kanya ata. JP, dito ako sa iyong bahay.
Ayan, maglablaban kayo dyan, guys. Nag-ayuda lang ako dito kay JP. Sunod kita, King. Salamat po, ho. Sige, puntahan ko yan. Sige, bakas ka lang ng Inday, te. Ayan. JP, dito na ako. Nood lang ako, JP, ah. JP, thumbs up, dikit ka lemang sa aking alagad. Okay lang, host. Ayan. Baba ka ng bahay, ano? King, andyan na. Ayan, King. Huwag lang kalimutan ako, ah. Dikit ka lembang, please. Thank you. Para sa mga supporters ko, start si May Kalalili. Andito ako sa iyong bahay. King Next TV. Umulan ba sa inyo, guys? Dito ano? Kulob. Ay, kulob. Ano? May kidlat na. Laging umuulan dito sa amin. Dikit nakita ko, sabi ni King Negs. Thank you, King Negs. Oops, tapos na yon. Dikit kalembang, King Negs. Sa may mga alagad dyan, dikit palitan kung gusto nyo, guys, sa may mga alagad. Beddam la, sis Magalat, shoutout, kumusta na? Guys, padikit kalembang naman ako kay Beddam Lao. Salamat. Nakapin po yan, yung bahay ni Sis Beth. Palablab po. Sino dyan may 10 alagad? Palitan tayo, guys. Pangalawang ayuda. Sis Beth, thank you. Sino may mga alagad dyan? Palitan tayo, guys. Pero nag-ayuda ako dito kay kay JP. JP at saka kay Boss King Negs. Dan Pulpa kayan. JP, thank you. Sana nagbakas ka dun ng Inday Tef para alam niyang galing ka dito. JP, andito ulit ako sa iyong bahay, ha. Nag-ayuda ako, guys. Ayan, JP, dikit kalimbangin mo si Sis Beth Dumlao. Nakapin. Please, thank you. Sa akin ay nabigay. Di ko mapigil ang aking nararamdaman. Nagsumita ka. Di ko mapigil ang aking nadarama. Di kita. Nakikita. JP, dikit kalembang ulit sa ayuda. Guys, padikit kalembang kay Sis Beth Dumlao dyan sa taas. Asa na si Kings? Kings, ayun ka ba? Negs, King Negs.
ko ang salamin ko. Malakas na naman itong vlog. Mabalik yung sila likod. Itong puti na tayo ng vlog. Dapat na niya, ano na icon? Mobile na ko ang video. Na? Madilaw ka pa yung madilim para mo. Dapat yung flashlight para sa mata daw. Flashlight daw sa mata eh. Sabi ni, na flashlight yan na maliit. Gusto nga, magsilawan sa mata. Hindi pala ako nag-share. Jennifer Vlog, dandam sa dating dikit. Sabi ni JP. JP, nag-ayuda ako sa iyo ha. Saglit lang po. Pangalawang ayuda natin. JP, ayuda ako sa iyo. Pangalawang ayuda ko. Oho, sa bakas ko may Inday Tef para palatandaan. Salamat, JP. Ayan, si Beth Domlaw. Ay, kadikitan mo na yan for sure. Si Beth Domlaw, kung dating dikit ka kay ano. Ayuda lang ako sa'yo, ano, JP, ha? JP, baba ka ng ano mo dyan? Bahay mo. Ah, dito na, dito. Baba ka lang ulit maya-maya, ha? Ayuda ako, guys. Sa may mga alagad dyan, 5-5, 10, palitan po tayo. May mga gusto po makipagpalitan dito. Kung may alagad kayong ano, 5, 10, palitan po. Yes po, si Beth Damlao, pero puntahan ko lang yan. Thank you, JP. Dito ako sa yung bahay, ha? Naka 710 na yung ano mo, bahay mo, no? Nood lang ako, dikit kalembang lang sa'yo, JP. Hintay ka daw, JP. Bigyan ka ng nanay ko. May alagad siya. Nagkukupin lang. Alam mo yung nagkukupin? Nagtutupi. Coffee cup design tutorial. Photoshop. Wow, galing ah. So, tapos, dikit kalembang ulit, JP.
7-Eleven ka na. 7-Eleven. Ayos, ayos, ayos. Mama. JP, andyan ka pa ba? Baba ka ng bahay dyan, JP. Ano sabi sa'yo? Pino? JP, dyan ka pa ba? Mega shoutout po sa lahat. Ayan, JP, baba ka ng bahay mo dyan. Ayan si JP, bit dumlaw. Dagdag WH na rin. JP, baba ka ng bahay. Nandito pa po ako, harang mo. Baba ka ng bahay dyan. Ayudahan ka namin. Type ko to, baba. Nagpudot, nakasuyo ko, nagpudot pa, hirap ta. Hindi ko kasi nag-highlight, kita niyo. Kahit ako, hindi ko makikita pag ano, walang highlight. Hindi ko mapapansin. Pag-highlight ka man ta, kasano minaramay, sige. Padasan ni JP, partner ni JP, Dark Knight. Kasi ano, bago mo isend, ipakita mo kanya. Ito mag-highlight niya ito. DP, ano po, DP. Partner ni JP. Partner ni JP, Dark Knight. Ayan, ay daan ka namin ha. Para ano,
Madagdagan yung tahanan mo. Dangerous season. Dapat correct spelling. Oo, dapat correct spelling. Oo. Kaya pala Hindi nag-highlight yan. Hindi, ang tagal mong mag-type. Ayan, tinan mo. May at siya. At. O-T-W. Tinan mo. Mag-highlight yan. Ganyan. Ayan, partner ni JP, diyan ka lang hal. Ayudahan ka na nanay ko din. On the way, partner ni JP. Ito yung mga nag-highlight ni. Ay, ikaw. Ano hindi ka naman? Dapat walang space ata eh. Oo, at. Tapos no space. May space ko naman dito nilagay sa JP. Kaya siguro wala. Absidi, mapa, on the way. Sige, bakas ka lang dyan. Inaanak ko yan. Nakapin na yung bahay mo, JP. Ayudahan namin, ha? Manood lang ako. I realized quickly when I Knew I should. that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into a constant times when I'm lying in bed, just you getting on. In my head and I feel it a little peculiar. Into a wink in the morning and I step outside and I feel real high and I what's going on? And I say, hey, yeah, yeah. JP, dikit ka lembang ulit. $7.13 ka na. 7:13. Yan, mag-highlight sa kanya. Dan Kalembang Ola at partner ni JP. Pasikli po. DJ Sean sa Dino. Come closer. Nag-gwapo yung spot sa video niya. Tubig mama. 7:30 na si JP. May ka na, harang ka na JP. Grabe si Lolo, no? Yaman, bilyon na, trilyon. Gusto mo, bakit Ay, gusto ko tong yung intro. DJ Sean sa Dino.
Lang ang battery mo. 60. Ang ganun. Dikit kalembang ulit, JP. Baka may nakipagsabitan mo. Si Mapadan na po ho sa video of ang bakas. Ayan. JP, dan na sa'yo si Kaden. Balikan mo na lang please. Ayan o, si Ana Sky Paul. Dan sa'yo. Ana Sky Paul. Lablabin mo din. Dan na sa'yo. Nag-aayuda pa rin ako sa'yo, ano, JP. DJ Sean, the guy of the day. I'm happy, I had to. You got me. We're talking every day, we're tired. Ayan. JP, pabalik naman ako kay Kaden. Dan na sa'yo. Ito yung bahay niya. Yang pinaka ano. Kaden Anastasia. Team 1. Love ka ba host? Team 1. Hindi ano, partner. JP, pabalik ako kay Kaden Anastasia. Yung binababa ni Nightbot. Yung Kaden and Anastasia, dan na siya sa'yo. And ayudahan ka pa niya, nanay ko po yan. $7.14 ka na, JP. On the way po. Thank you, JP. Dito ulit ako sa iyong bahay. Hindi na ako nagbabakas ha. Ang ganda ng ano, ang ganda ng intro mo. Galing nyo naman mag-edit. Ako hindi ako mag-edit sa laptop, sa desktop. Oh, so yung ano mo, channel mo is all about editing. Galing ah.
DJ Sean sa Gyno. Gusto mo ba mag-tiktok? Tiktok sa umaga, tiktok sa tanghali, tiktok sa gabi. Dahil sa work, tiktok pa rin. Sabayan ko na. DJ Sean sa Gyno Women, ang pinaka-viral ngayon sa Tulsok! Sis Jennifer, may galatsa sa'yo dyan. DJ Sean sa Gyno Women. Sis Jen, kumusta na? Nag-ayod ako kay JP. Your heart, savage love. DJ Sean sa Gyno Women. Kaden, follow the na post. Digit all. Ayan. Thank you, JP. Ayuda pa rin ako sa'yo. Harang! Dapat 7:15 na to eh. Hindi kumapit yung isa. DJ Sean sa Gyno Women. Mayuntak vlog on the way. Ayan. JP, dito lang ako sa bahay mo, ha? Ayuda. Na all. Na all may paayuda. So break out in a I look at you in the wind. I'm flying the shore again. Find my way home anymore. That's right. I look at you. Nabuang na oy. Dikit ka lembang ulit, JP. Ayan. 7:16 ka na dapat, ha? 7:15 pa lang to, eh. I look at you. Thank you, Sis Jennifer. Ayudahan ko lang si ano, si Mayuntak tuloy. Si ano, JP.
Ulan sa dito wala. Yes, Nako, live si ano, Madam MNJ. Live. Hello pa, Enchu. Mega shout out. Hello pa, Eng. Salamat sa iyong patamsak dyan. Baba ka ng bahay mo dyan, please. Sis Jennifer, anong ulam? Anong ulam, Sis Jen? Kumusta na? Kumusta na ang iyong puso? Kumusta na yung mga aso? Kumusta ka na? sabihin mo pagdating mo, patay mo ang tubig nila. Nakapatay siguro. Ang sexy. Tinamad na akong magpalit. Mainit eh. Hayaan mo ng ganyan. Hindi naman kita nga. Dito lang. Hello, Mami Cinderella. Mega love shout out. Mega love shout out Jennifer Vlog. Ayan. Dating dikit ka ni JP, Sis Jen. JP, dito ko sa yung baya. Tamsakdan host. Thank you, Mami Cinderella. Mega loud shout out sa iyo dyan. Dikit ka lembang ulit, JP. Mega loud shout out po sa lahat. Sabi ni Jennifer Vlogs. Mega loud shout out po sa lahat. Sabi ni Mami Cinderella. Thank you, Mami Cinderella. Ito guys, si Mami Cinderella. Lablabin niyo po. On the way, Kaway Madrasta. JP, may gala shot sa'yo. Ayan. Ayan, lablabin niya si Mami Cinderella nakapin. Thank you, Cinderella, Mami. May gala shot sabi Jennifer Vlogs. Sis Jen, may gala shout out. Mami, congrats. Ang bilis ng bahay nyo. Mansyon na. JP, baba ka ng bahay mo dyan, please. Good evening sa inyo. Ngunugpay ka no dito. Ito yung punas ko. Ayan, sinong may 5 alagad dyan, 10 alagad, palitan po. Sinong may alagad dyan na 5?
10. Palitan po tayo. JP, baba ka dyan na yung bahay. Papa Teddy, mega lot shoutout. Yahoo! Good evening po, Papa Teddy. Congrats, Papa Teddy. Congrats sa iyong tahanan. Ayan guys, palablab ako kay Papa Teddy. Sa mga hindi pa nakalablab dyan, lablabin nyo na po ito. Sorry host, ngayon lang nakabisit. Ayan, okay lang yan Papa Teddy. Andito po sa iyong bahay Papa Teddy. Huwag mong kakalimutan ha, na pag nag-upload ka or nag-premiere, lagi mong i-on yung iyong monetization $. Iwasan magkano? Iwasan magka-CPR. Ayan. Harang, ito po yung bahay ni Mami Cinderella. Pag hindi nyo pa dikit guys, dikitan nyo na please. Thumbs up Papa Teddy sa yung binabang nagtambak sa likod ng bahay. Yes po host, noted po. Ako, busy pala si Papa Teddy sa kanyang mansyon. Papa Teddy, busy sa iyong mansyon, Papa Teddy. Secretary ni Senders, mega lot shoutout. Ayan. This is Jamie ba to? Ayan, may jacket na po. Cinderella, dan na po host. Dikit all, sabi ni partner ni JP Dark Knight. Yes po, konti kasi yun tag-ulan na po. Megala shoutout Cinderella, sabi ni Kaden. Sa mga hindi pa dikit-dikit kalembangin nyo lang yung nakapin. Si JP din guys, si JP. JP nag-ano, ayuda pa rin ako sa iyo ha. Megala shoutout sa Kaden, sabi ni Papa Teddy. Sila kasundo. JP, andito ulit ako sa iyong bahay. Sino ay ang may 5 banana dyan? Palitan tayo. Papa Teddy, si Kaden po. Yung nabikit. Siguro. Ang alam ko na dikit ko na sa inyo, Papa Teddy, yung mga alagad ko eh. Ito, dikit ko sa kanya isa. Ayan si Kaden po. May bago po siya. Ready ba mo? Nawala na po ako kay si Kaden, dikit lahat ng alagad ko. Tawa po siya. Ako din yung mga luma ko, pero may bago ako eh. May bago po kasi si Kaden, Papa Teddy. Ayan, dinikit ko.
Sis Jen, gusto mo ba ng ano? Gusto mo ba ng ano, manok? Halika, huli tayo. Sino marunong manghuli dyan sa gabi? Sino gusto marunong manghuli dyan ng gabi? 7:18 ka na, JP. Ito yung talaga kuya ba? Saan Partner ni Dark Night Channel, done from Cinderella. Sabi ni Mami. Salamat, Mami. Ayan, love-loving yung Cinderella, guys. Dito ka na. Malapit na sa magwan ko. Papa Teddy lang na po, dikit all host. Sabi ni partner ni JP. Ayan, Papa Teddy, palablog naman kay ano, JP. Wala sa gabi si Mr. Lino, no? Nag-live ka ba? Master Denon Megalot, shoutout. Walang ba ito? Ayan, si JP na ba kayong tahanan? Si Papa Teddy, sa mga di pa dikit nakapin po siya. Megalot, shoutout Master, sabi ni Kaden, guys. Oh, dikit ko na Mga kahapon. Maghanap ako ng dikit ko. Anong kami? Dito ko ano? Salad na ako. Mega love shot sa'yo, Tita Kaden, sabi ni Master. Yan, Master. Number 2, Mike. Mahina eh. Musta mo sa Tita Kaden? May ngipin ka na? Ang dami mong tatanong yung ngipin talaga. Tanungin mo ako kung ano na, may boyfriend na. Tarungin mo daw kung may boyfriend na, yun daw ang itanong mo. JP, dito ulit ako sa iyong tahanan. Sasaktan ba ang puso't damdamin? Ika'y mahal pa rin. Full pack sa nakapin from Cinderella. Ayan guys, sabi
Bayan, nakamute pala ako. Katagumpay, Megalout, shout out. May jacket ka na. Huwag kalimutan, dikit kalembang si host, please. Antok na. Sino din siya katagumpay? May jacket ka rin dyan. Ganda pa more, wala namang boses. Sorry naman. JP, dito ulit ako sa Embaya. Dikit kalembang, 4 minutes. Si Mami Cinderella, guys, huwag nyo kalimutan ha. Daanan nyo. Sa may alagad dyan na 5-5, 5-5, 10, 10, palitan. May nag-aantay po dito, may palitan po. Salamat sa jacket, idol. Katagumpay, huwag lang kalimutan tamsak, dikit kalembang ako. At saka yung mga binababa ni, ni Inday Tef. At ni Nightboot. Kalebang All Master, sabi ni Ana Sky. Salamat, Ana Sky. $720 ka na, JP. JP, $720 ka na. Aba, humahataw sa alagad si Tita. Sis Jennifer, tamsak dan from Cinderella. Guys, lalubin niyo si Mother Cinderella, guys. JP, ayan, dan na sa'yo, dan na. Katagumpay, Cinderella, pulpak. Ayan. Ayan, JP, $720 ka na. JP Dan, sabi ni Papa Teddy. Cinderella, lumang-luma na ako. Ayan, digit na si Master. Dan kalembang all Cinderella. Master Darren, Megalout, shout out. On the way kay Bistag, sabi ni partner ni JP. Thank you, JP. Saan yung bahay niyo dito? JP, baba ka ng bahay dyan. Hinahanap ka ni Kaden. Nag-live siya, daming tuwad. Host, matagal pa yung membership dumating if money na tayo. 3 days po, Daddy. Papa, Ted, 3 days. Danab si D. Sino? Sino yan, Master? Si Daddy, doon bakit sinuwanan? Mars Explore, Mega Megalout, shout out. Si Daddy Alex.
tinuwaran. Kasi ano naman, manunuwad na. Oo, kahapon yata yun. Bakit? Diba nung kahapon? Hello, Mars Explorer. Mega lot shoutout sa iyo dyan. Palablog naman sa ating mga binababa please. Salamat, salamat. Sa may mga lima-lima dyan, sino gustong makipagdikitan? Hindi pa kasi ako naka-access pero may message na eligible with the perks enable now pero wala pa naman. Sabi ni Papa Teddy. Mars Explorer, mega lot shout out. Nagawa ng kanyang tahanan. May siya ako. 200 plus na. Ah, 200 plus lang ang bahay, may ads na. DJ Sean Tagaino. hindi ko ito alam master. Mars Explorer, dito ako sa iyong bahay. Aking alagad. Basdako White Sand, Maol-Baol, Cebu. Bolbol, Maol-Baol. Ganda. Ganda naman ng Cebu. Sana all. Mga email ngayon, pero pag click on enable na, walang membership. Daddy, kailangan mong mag-message. Kailangan mong mag-message sa kanila. Tirahin na yan, sabi ni Mars. Tinira ko na Mars. Harang, ayan. Ayan, Mars, huwag kalimutan lablabin naman yung mga members natin. Nakapin. Mga binababa ni Inday, please. Sino yung may 10 dyan o 5 alagad? Pwede kayong makipagpalitan, guys. Mayuntak vlog full pack, sabi ni Mami Cinderella. Dikit kalembang Mars Explorer. DJ Sean Tagaino. Master Denon on the way. Sabi ni JP. Ayan, Master Denon, baka naman. Dan kalembang all Mars Explorer. Ayan, Mars Explorer, pakibalikan si Kaden. Pakibalikan po yung binababa ni Nightboot. Kaden and Anastasia. Yan ang bahay ni Ana Skypol. DJ Sean Tagaino. Harang, sabi ni Mami Cinderella. JP Darkin, channel dan dikit kalembang all sa iyo, sabi ni Master. Bakit kaya tinuwaran nila? Mars Lani, dan na sa'yo si Kaden. Pabalik naman ako dito sa binababa ni Nightboot. Yan ang kanyang bahay, please.
Master din na ba ng kanyang tahanan? Fighting for... Master din, nandun na sa'yo si Secretary ni Cinderella. Palablog naman ako. Ano kaya magandang ulam ngayon? Yan po. Hindi po daw. Mars! Explorer, pakibalikan si Kaden ha. Binababae ni Nightboot. Dan na siya sa'yo. Baka dikit na lang. Two, three, four. Yan, pakibalikan na lang, Mars. Kung may alagad ka dyan, Mars, the Explorer, palitan kayo ng alagad. Nabugong ito niya ito. Ginamit ko yung bagong dito. Yung kakalog mo? Basik lang sa laon sa mga alam nila. Pagkapagkatang English. Let us steal a time together, make me feel love for a destination. Knew I should Ito pa rin probably ito. put on it. Ha? Ito pa rin yung nilo. Kapingin ano ta? Master, andun ka ba kahapon? Kaden, thumbs up dan from Mami. Ayan, Cinderella. Thank you, Mami Cinderella. Huwag niyo kalimutan si Mami Cinderella, ha? Sinong may mga alagad dyan, palitan kayo, palitan. May gusto may magpalitan dyan ng 5-10, guys. Sino po ang gusto? Ito guys, lablabing niyo si Mami Cinderella. Dan Kalembang all partner ni JP Dark Knight. Sabi ni Kaden. Yahoo! Sa wakas, dikitan na din sila. Success! Thank you, JP, ha? Nag-ayuda kami sa'yo. Baba ka lang ng bahay. Kaden, salamat po. Nag-ayuda yan si Kaden sa'yo. Saan nagpulot?
Sa mga hindi pa dikit dyan, dikitan na. Ang mami na mukhang 20 years old. Sana all na lang. Salamat Inday, kay Chubby Yummy. Sabi ni partner ni JP. Ay, lechon? Lechon po ba yung nakikita niya? Ayan, lablabin si Mami Cinderella nakapin. Hello, Macho, thumbs up. Thank you sa iyong pa-thumbs up dyan. Risa K, thumbs up dan from Cinderella. Thank you, Mami. Macho, hello. Macho, magalang shoutouts. Huwag kalimutan natin mga, binababa ni Nightfoot, guys. Station sa 7:22 ka na, JP. Macho on the way, sabi ni JP. Alarem, megala shout thumbs up dan host. Thank you, Alarem. Alarem, ano ba ng kanyang bahay? Alarem, dito po ako sa iyong bahay. Tara, beach, ang daming dikya. Naluluto ba yung dikya? Station sa Dino Alarem, dikit ka lemang alarem. Sa iyong padagat dyan at padikya. Hello, sis Jaya Lavador. Mega shout out. Ayan, sis Jaya. Sa mga gusto makipagdikitan dyan, palitan na kayo dyan, guys. Palitan. Sinong may alagad, palitan kayo. Mayuntak vlog, pangalawang ayuda sa'yo. Sabi ni Cinderella, thumbs up. Thank you, sis Jaya. Marami atang starfish pag umuulan, no? Thumbs up, host! Salamat! Facebook ba yun?
Siguro yung comment ko sila mga katawa. Sila yan. Hindi taga tik-tik natin ganun eh. In na sis, thank you sis Jaya. Wala sila mga dyan. Sino ang may mga 10, 5 alagad dyan? Palitan na. Glitz TV. Dandikit all, sabi ni JP. Ayan. Si JP naman ang kanyang tahanan. Guys, huwag niyong kalimutan si Jennifer Vlogs magkakaroon ng Granel sa September. Birthday Granel S niya, kaya dikit kalembangin niyo lang guys. Naubos din sabi ni JP. Dapat lang ang naibos na yung ulo. Oo. Ito naman ang yun. Ito naman ang yun. Hindi ko sa tapos. Patuloy mo. Pero kasi siguro na. Sabi? Sabi. Sabi ko muna. Sabi ka? Diba? Ang ganda natin na pula. Nagkita. Kamanungagpuan ko kuda. Yan ang yung pagkon. Pagkon ka. Tumas lang ata. Ay, na ganun na. Tumas lang ata din. Ako mag-iwala ko yun. Puro na. Mama. Mag-iwala ko pa.
Ay, hihina ako. Umuti ang angin, no? Tayo pa. Kaya kami. DJ Jonah sa lineup. Yam, Scarpe, dandikit all dance. Thank you, JP. Sino na pa? Na-search ko. Ito hindi maka-search. Ito ang maka-search. Hindi ba yung details? Hindi maka-subscribe. Hindi maka-subscribe yung sarili mo yung nakalagay. Ay, tingnan mo, search ko. Hindi rin niya na-search. JP, dito ako sa bahay mo. Kasi, JP, dito ako sa bahay mo. 722 ka na, ha? that's not extreme. Isang brand. Isang brand kami. Isang brand. Hindi. Ito di ba? NT 9. Ganito ginagawa ko. I-share ko sa pangalan mo. Tapos dito ako dikit. Pero ito, i-search. Ako po ginagawa mo. I-search ko sa search. Ilagay mo sa maliit na ano yan. Pasilit ng new upload. Ba't di nag-premiere, sis Jen? Ayan guys, pasilip naman sa new upload ng ating kaibigan dyan, nakapin. Ha? Tamsakdan host. Hello, Chills. Chills. Hello. Ayun, may jacket ka na. Huwag lang kalimutan, dikit kalembang si host. Baba ka ng bahay mo dyan. Kung main channel mo yan, mag-type ka lang ng TEF. Mami Cinderella, thank you sa iyong papulpak dyan. Salamat po. Huwag kalimutan lalapin si Mami Cinderella. Ano nangyari? JP, dikit kalembang ulit. Seven to 3 ka na. Nabigay ko na ata lahat JP. Dikit ko naman. Dikit ko. Chill. Nagulang pa ng chills. Sa malamig. Galing naman. Tamsak na nakapin sis Jen. Thank you. Chill. Sando ko sa iyong bahay ha. Dikit kalembang. Ay, transfer mo to. Anong oras na? Mag-alas 8 na. Chills, dikit kalembang sa iyong tahanan. Ito, zero yan pa, di ba? Kita mo mamaya. Dikit ka lahat yung hindi ko dito. Thank you, sis. Ba't di mo naman hinahabaan to? Sis Jen, di mo hinabaan tong ano mo.
upload mo. Thumbs up! Dikit kalembang ko na to. Rega, done na. Take it all. Sabi ni JP. Thank you, JP. Love is just a gun. JP, dikit ko na sa iyo, ah. On the way pa silip, Ma'am Jen. Ha? I-pull mo ka. Pinakamalakas na ba yan? Ito. Gusto. JP, thank you. I'll show you love. Ha? I need somebody who can love me in my world. See my words. Guys, pasilip kay Jennifer Vlogs. Dandang sak, upload mo, Ma'am Jen. Sabi JP. Hindi na tapos sa video. JP, dan na kami sa ayuda sa iyo. Malikod mo kita mo, ma. Guys, sino ang gusto may pagpalitan dyan ng alagad? Dandam sa host. Sister Jeff, mega loud shoutout. Yahoo! Ayan, Tip Jeff, may alagad ka ba dyan? Gusto niyo may pagpalitan ng alagad? 5-5? I wonder why. Dan Ma'am Cinderella, sabi ni Kai Paul. Sa may mga 5 dyan o 10 at gusto may pagpalitan po. Salamat, Inday Tef. Welcome, welcome, JP. Salamat po. I wonder why. Isa alagad pa lang. Nagawa ko. Nako, sis, Tit Jeff. Gawa ka na ng 5 o 10.
Balik ka dito kasi madaming ano. Gusto may pagpalitan ng alagad. And si Sis Jennifer. Guys, may bago upload ang ating Sis Jennifer vlogs pa. Note naman. Wala pa 1 minuto yan, guys. Sis Jen, gala na. Sige, pag nagawa ka ng alagad. Oo, sis, ano, Tet, yun ang ginagawa ng iba. Palitan, kaya ang laki ng bahay nila. Palitan ng alagad. Ayan, si Tet Jeff, nabuka na kanyang tahanan. Magandang dilag. Sister, di na ba mo pinanood ko? Thumbs up. Balikan ko later yung di pa nasuklian. Thank you. Sabi ni Mami Cinderella. Walang problema, Mami. Hindi, nagana yun, sir. Daddy Alex, gusto mo ng ano? Gusto mo ng native na manok? Halika, mag-ano tayo, manghuli tayo. Kumusta na, Daddy? Thumbs up, Lodi. Sa mga gusto ng native dyan, manghuli po tayo ngayong gabi. Pahingi ako, Lodi. Halika, Daddy, bilis. Ay, uhuliin namin. Nasa puno pa. Sis Mel, thank you. May galasya sa'yo dyan. Kumusta na? Tapos ka na nag-live? Laki na kaagad ng pinayat mo, Lodi, ah. Aba, nakano lang ako, Daddy, nakaganon lang ako. Mukha na ba? Hindi pa, sis. Ayan. Thank you, sis Mel. Love-loving niyo na yan si Daddy tsaka sis Mel. Tita Mel po, Tita Mel TV ang kanyang main channel. Ayan si Mami Cinderella, huwag kalimutan. Si Papa Teddy. Kay Paul, Mel Alonso, miss you. Sabi ni Mami. Araw-arawin mo na yan, Lodi, para kay Joa Nurse. May pa ano siya, no? May pa proud of you. Ganun siya. Dandikit all sa'yo, Ted Jeff, sabi ni JP. Daddy Alex, magalawad siya. Mami, miss you too. Sabi ni Mel Harang, sabi ni JP. Salamat JP sa iyong parang dyan. Si Kobe, oh, sarap ng bike niya. Guys, mukhang malakas ang hangin. Ay, ulan. Daddy, mukhang malakas ang ulan po dito. Pero ano, nag-bike naman si ano.
Ayun mo, nagbabike si ano. Dapat huliin namin yung manok. Kaso nga lang yung nanay ko, nakaligo na. Paano namin huliin? Tumambo na kanina. Kala ko Alam niyo ba guys kung paano humuli ng manok? Humuli ng manok na ano? Manok sa puno. Dito hindi naman mainit nga eh. Dito daddy mahangin kasi mukhang ano, malakas ang ulan. Kidlat-kidlat na kanina. Mami Cinderella, salamat sa iyong paharang dyan. Lablabin naman ako Mami Cinderella natin dyan guys. Isama mo ako host sa man. Ang bigat pa naman ng pangsungkit po namin. Tiradurin mo na, patay ka agad. Daddy, yung puno ng sampalok namin mababa lang. Ngayon, sabi ng nanay ko, pag nanghuli kami ng manok, yung malaking kahoy, igaganon mo siya sa may, ano niya, sa may puwet. Para lumipat yung manok doon sa may pantusok. Ewan ko lang kung gagana pa siya ngayon. Ano kasi, lumilipat kasi sila ng ano, kumakabilang bahay po kasi sila. Kaya kunin yan, malabo ang mata ng manok sa gabi. Ayan o. Oo nga daddy eh. Kaya ngayon namin sana kunin. Pirapa Tamil. Hello, hello. Mega loud shout out my friend. Kese. Tike. Salamat on the way Jennifer Vlogs. Ayan si Tet Jeff. Ayan si Tet Jeff. Meron tayong ano dito. Meron tayong patan na ano kaibigan. Salamat Jennifer Vlogs. Ayan. Guys, maglablaban kayo dyan. How are you today, my dear? I'm good. Thank you, Pera Tamil. Nag-drop ng link. Thank you, Pera Tamil. May loud shout out there. Pera Tamil on the way, sabi ni JP. Guys, panoorin nyo naman yung ano niya, no? Si Jennifer. Wala pa isang minuto yan, guys. Wala pa nga 40 seconds ata yan eh. Ngayon ko dito sa ating kaibigan at gusto na ano. Walang harang tuloy. Habaan nyo guys kahit 8 minutes para may harang. Para bibigyan ni Lolo ng harang. Kasi pag short video, di ba? Hindi niya bibigyan. Sana si ano? Master Denon, dumaan lang. Naiiwan na talaga si Master Denon na. May trabaho. Guys, yung nakapin, magkakaroon siya ng graneles sa September, guys. Tikit kalembangin nyo kasi mamimigay siya ng GCash. Dating diet tamsak na lang, Ma'am Jennifer. Sabi ni Tit Jeff. Ayan. Love-loving niya si Mami Cinderella. Pera Tamil on the way, sabi ni Mami Cinderella. Yasmin, hi po, sending love and support.
Hello, Yasmin Austero Ali. May galaw shoutout. Baba po kayo ng bahay. Thank you. Daddy Alex, may galaw shoutout sa'yo dyan. Hi po, thanks. Ayan. May jacket ka na, baba ka ng bahay, please. DJ Jonah sa Dino Remix. Dan Pulpak, JP Dark Knight, sabi ni Tet Jeff. Kaya si Tet Jeff, nagbaba ng kanyang tahanan, guys. Lalubin niyo naman. Ito, lalabin niyo si Tet Jeff. Host, dating dikit ko na lahat ng mga binaba mo po. Salamat, Jeff. Perapa Tamil, please subscribe back to Mami Cinderella, please. DJ Jonah sa Dino. DJ Jonah sa Dino Remix. Thank you, Mami, sa iyong paharang dyan. Sana yung music natin. Sana makagraduate na ako grade 4. Ilan na lang kulang mo, sis, Tet? Sis Peachy, may galat shoutout sa iyo dyan. And guys, lalabing nyo naman ang ating Sweet Peachy na kapin. Nabuhay ulit. Kumusta na, sis? Ba yan? $363 po, host. Inis lagi, nakakainis. Lagas. Sis Peachy, gawa ka na ng alagad mo. May alagad ka ba? Tamsak tot. Hello, hello. Sino ang may mga 5-10 dyan na alagad, guys? Sino gusto may pagpalitan?
Palitan tayo, guys. Sinong may gusto? Totot, sino may mga lima-lima dyan na alagad? Palitan. Peaches Channel, laban lang. Huwag ka magpadala sa emosyon, sabi ni partner ni JP. Tama? Tama dyan si ano? Sana all. JP, sana all? No? Kapit lang si Speech. Merong 3 lang ako host, sabi ni si Speech. Patamsak lang host ng premiere. Toto T. Ayan. Sige, baba mo ng bahay mo dyan, Toto T. Sistet, punta ka dito kay Jennifer Vlogs. Ayudahan ka niya. Ngayon binababa ko, alas 8 bukas. Ano oras ba yan sa, Dubai? UAE ka ba, Dubai? Toto, talo mo. Thumbs up. Sa iyong Niagara Falls. Niagara Falls to, di ba? Niagara. Guys, patamsa ako sa premiere ni Toto. Please, thank you. 8 a.m. or p.m. 8 a.m. si Stet Jeff. Favorite kong YouTubers ang nasa harang, sabi ni Mami Cinderella. Sino kaya yan, Mami Cinderella? Totot on the way. Ayan. Wala mama mo ngayon. Meron po Kuya Toto, meron po. Andito po siya. Naka-back up po. Back up. Naka-back up po. Siya na nga po sana paharapin ko dito eh. Okay, host. Puntahan ko po. Dikit kalembangin mo si Step. Ayudahan ka niyan. Haha, tawa si Kuya. Guys, patamsak dikit kalembang kay Toto. Salamat po. Mega loud siya na Toto T. Sabi ni Tasho. Tasho? Tasho! Good evening, Secretary Kaden. Toto, talo mo, dandikit all premiere mo. Ayan, pakibalikan na lang po, Sir Toto, si JP Darkening Channel. Tamsak lang host, nalaglag din. Ayuda, sabi ni Toto. Time to get that big love For a destination, I realized things and I knew I should. Mega lang shot Kaden. Tugnaw na diha. Tugnaw? Malamig. Dili. Init. Kuya Toto, dili. Pero ngayon malamig po kasi mukhang uulan. Yung hangin niya. Step outside and hide. In my high night. Six minutes na! Sabi ni Mami Cinderella.
Guys, dikit ka lang bagay niya si Toto dyan. At saka yung binababa ni Nightbot, si Peaches. Palablab din po. Hindi na ako sa kanila. Ayan, Kuya Toto, dala daw sa'yo si JP. Pakibalikan na lang po. Si partner ni JP. Pakilablab din po. Dan tamsak. And ka na bakal Toto. Sabi ni Tasho. Bagong-bago yung pangalan natin na Tasho. Very unique. Walang kilala sa akin. Dan na kay Cinderella host. Nag-iwan ako ng baka. Sabi ni si Speech. Si Speech, thank you. Ma'am, Ma'am Life thumbs up. Ayan, may jacket ka na. Sino ang may mga 5-5-10 dyan? Makipagdikitan. Palitan po ng alagad. 5-5. Kung may 5 kayo dyan, shout out. Mega shot sa'yo, Ma'am Life, sabi ni partner ni JP. Baba ka ng bahay dyan, ma'am, Ma'am Life. May jacket ka na. Parang wala na kasi ito ah. Mega shot out Peaches, si Kaden. Dikit mo si Toto, Bistak, Pod, na USA, Canada na. Ay. Ano sabi? Bistak Pod na 2 sa Canada na. Mahirap na tayo mo. Ito ano eh. Ano ba?
Salamat muna ako. See you next time, LS host. Thank you, JP. Dito na ako sa harang. Finish harang sis, sabi ni Mami. Si Sis Jamie ba to? Sis Jamie, ikaw ba yan? Thank you, JP. Mami Cinderella, thank you. Ne. DJ Shania sa Dino. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, Try ko yun lang dito. TikTok sa gabi. Dahil sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na. Pwede na yun sa akin. Ito na rin yan. Ang pinaka-viral Pinaka- sa Pilipinas. Party! DJ Shania sa Dino. Ang kamay ng rumor ka. Sa matuturuan. Sa gagawin mo bigat. Yes, kain ko pala. Sis Jen, kakain ka pa lang. Nando kasi ako. Kain, anong ulam? Ako ito. Bulacan. Ano ulam mo? DJ Shania sa Dino. Sis Peach. Sis Peach, dito ako sa iyong bahay. Dikit kayo mga hindi ko dikit sa'yo.
Ang pagbeberbo nila. Daddy, mega lang shoutout po sa inyo. Kumusta ka na, Daddy? Sige, pagtagal na kami. Sila 13
Sis Peaches. Dikit ka lang bang sa aking alagad? Taurus. Naku, si Mami Cinderella. Mami Cinderella, andyan ka pa. Thank you so much. Thumbs up, Dan host. Have a nice day. Wens. Hello. Ayan, may jacket ka na, Wens. Babakap po kayo ng bahay dyan. Parang host, thank you si Speech. Ma'am Wens, baba na ng bahay, please. I need somebody if you love me in my words. Yung si Bunso. Wala magawa eh. Sinong gustong sumali sa ating pasumba? I wonder why. Daddy Alex, thank you.
Megalot shoutout. Ang dami ko tuwad kapon. Bakit? Hello, MVG. 19 na tuwad. Tapos, binawasan na naging 13 na lang. Haha. Nakamute ka, host. Daddy, ano nangyari? Ewan ko kung sino yon. Bakit ang dami, Daddy? Wala ka naman, ano? Shoutout Idols, MVG. May galatsa sa'yo dyan. Kamusta na? Bakit kay Daddy? Ano nangyari? Kalawakan. Oh, magandang dilag. Ayoko yun ah. Sinususpitsa mo, ano natin? Sinong suspetsa mo daw, Daddy? Wala kang tao, tutuwaran ka pa. Sa tingin mo sino? At maupuan ng muka. Upuan kayo mo kaya, Daddy. Sabihin mo lang. Daddy, sinong tumuwad sa'yo? At tuwaran natin. Upuan na natin ang muka. Alex Official, thumbs up dan. Sabi ni Mami Cinderella. Si Sweet Peach, thank you sa yung paano dyan, BGBG. So sa Kamanggaan, pamilya sila. Ay, ano pala. Hapon. Tamis. Hello, Wens. So, ayan na po ba ng bahay si Wens? Oh, the Edlins. Dati na tayong dikit, Madam Wens. Puso ang magpasya.
Ah, dito pwede. Dito pwede, ma. Pwede, yan, oh. Ano mo? Dalawa yung isang ko na, mamaya mag-share ka. 17 na. Ganun lang pala yun. Binuo ko. Pagkakapos na yun, share ko naman. Ambot. Nabigay ko na. Isa. Ano si Casio? Mami! Hello, Marlene! 38 thumbs up host! Ayan, Marlene, may jacket ka na. Sino ang gusto mo ipagpalitan dyan? 5-5 ang alagad. 5-5 ang alagad, guys. Sino ang may gusto? Palitan 5-5. Ayan, 2 na. Nagdikit ka siya. Bakit ginawa ka lang? Tigit ko na yung diba? Ayan, baba ka ng bahay, Marlene. Tama sa kapatid ka. Ay, hindi ko nagkukumin. Kaya siguro hindi dinikit yan ka. Bakit dalawa lang? 3 na sama.
Boksingero. Good evening, everyone. Ayan. Hello, batang boksingero. May magalang shoutout. Huwag lang kalimutan dikit kalembangin si host. May mga jacket na po kayo. Kantok talaga, oy. Invite si Marlene host. Thank you, si Speech. Marlene, baba ng bahay, sis. May jacket ka na dyan. Marlene, baba ng bahay, please. Ikalimbang na si Mami Cinderella. Higit kalimbang host. Thank you, Marlene. Baba ng bahay mo dyan. Lablabin din kita. Ayan, sis Marlene. Puntahan kita. Kapiliin ay. Sis Marlene, dito kami. Kapag mo may data na sinisibukan mo, ulit-ulit. Pag sumipol pala yung positive.
Batang Boxingero TV, time suklian din kita ng ayuda ko, sabi ni Mami Cinderella. DJ Shona, the Dino Ay, itat mo ko ah. Sinsyo. DJ Shona, the Dino Madam Josie, tamsak dan lalabs. Madam Josie, may cloud shoutout sa iyo dyan. Salamat po sa iyong patamsak. Guys, dikit kalambahin nyo rin si Madam Josie. Madam Josie, baba ka nga ng bahay mo dyan. Play. Marlene, dikit kalembang. Asan ka na, Marlene? Dikit kalembang, Marlene. We'll see you touch the Host! Sino si Batang Kalembang? Hindi ko rin kilala Mami Cinderella. Pan. Ha? Mochi. Ang tawag na ito, Mochi. DJ Shona, the Dino You got me. Going taller every day. We're giant. You're a little man. Top love. Don't feel so big. Silence. You got me feeling.
pang batang senior. Host, Bistak TV3, saging for you. Ay, si Bistak. Ay, si Bistak yan, mami. Cinderella. Bistag! Si Bistag pala to. Mami, si Bistag po yan. Ito po yung bahay niya. Binababa ko po. Wow, sana all saging. Bistag, sana all may saging. Ito po, nagbaba po si batang ano. Bago yan, adik ka. Ito nagdidikit na. Batang buksingero ba? Bagong-bago yan ah. Bistak, tanggalan mga sana all may saging. Hindi, iba pa. Hindi si Bistag. Ayun. Sir Sol Boxing TV. Sabi niya eh. Sino ba? Dinikitan niya si Bistag. Ah, okay. Batang Sir Sol Boxing TV channel dito po sa iyong tahanan. Sir Batang Boksingero. Mami Cinderella, andyan po yung ano niya, yung kanyang bahay na kapin. Na all. Ay, oo nga, 'di ba pag boxing dapat isang side lang yung yung gagalaw. Kumbaga, kunwari yung left mo naka-stay, ang gagalaw lang is yung kanan, 'di ba? Nag-ano kasi ako noon dito yung boxing ba? Nag-try out ng boxing. Ganyan yung tinuro nga. Yung i-move mo lang yung kanan mo. Yung gagalaw ka kanan, yung sa kanang paa mo lang. Pero mag-stay yung left foot mo sa ano. Tama po ba? Ayan. Digit ka lang na po, Sir Sol Boxing TV channel. Mga anak niyo po ito? Dan Kalembang all Sir Sol Boxing. Ayan po, pakibalikan na lang po si Kayden. Pakibalikan na lang po si Kai Paul. May jacket na po kayo. Ito po yung bahay ni Kayden. Binababa ni Nightboot. Digit Kalembang na po, Sir Boxing. Sir Sol. Mention nyo in a comment. Ano po? Pagpitas muna, daanan ko dyan. Arigat mo. Princess. Ha? Pagpitas daw ng rambutan, yung inaanak ko. Ito lang. Bistag TV. Ayan. Kalembang, Kuya Marlin, dikit kalembang sa'yo, Kuya Marlin, tinapos ko yung video mo. Sino yung may mga alagad dyan? Sino gusto makipagpalitan ng alagad? Iba na ka Sir Sol, host, anak host. Kaya kuya, salamat host. Wala naman kuya, Marlene.
Oo, Kuya Sol, nag-ano kasi ako noon sa ano, nag-try out ako mag-boxing. Yan ang nga ang tinuro. Na yung, kumbaga, kung kanan o kaliwa, basta yung isang paa mo hindi gagalaw, yung isa lang yung ikot. Ayan, Sir Marlene, dikit kalembang na siya sa'yo si Kaden Anastasia. Pakibalikan na lang. Binababa ni Nightboot. Ni Marlene man, nadikitan mo na. Isa. Wala ko ba? Seryoso din ito. Ravy TV. Host. Saan si Marlene? Ravy. Yes po. Tamsa ko, dikit kalembang na sa bahay. Pusukli, host. George, megalo siya, George. Saan yung bahay ni Marlene? Marlene, mo ba ka ng bahay? Ravy, may jacket ka na. Sexy ni Ho, sabi ni George. Thank you, George. Hanggang dyan lang. Madam Nikki, may galaw shoutout. Baba ka ng bahay, George. George. Baba ka ng bahay mo dyan. Tignan natin kung hindi pa tayo dikit. Madam Nikki, may galaw shoutout. Ayan guys, love yung nakapin. Ayan, Ravy, huwag lang kalimutan dikit kalembangin si host, please. Para mabigyan din kita ng ayuda. Team George. Ayan, Team George. Dikit na tayo, matagal na. Inday Dan. Na all. Balikan kita, Ravy. Ayan, sarap ng durian. Pakyawin na. Natin to. Saan itong durian? Oo nga ho. Sarap naman ng durian. Sana all. May pa durian. Di ba ano to? Delikado sa may high blood. Ano? Dan na sa'yo, George, dan na sa'yo. Si Ravy, ano ba? Yayo, Bismonte. Nandito po ako sa inyong bahay, Yayo. Dan Kalembang all, Mama Marlene. Ayan. Sabi ni kay Paul, bawal yan host, mainit sa katawan yan. Bawal sa, akala ko naman kung ano yung bawal. Oo nga, bawal sa may high blood, no? Yung nanay ko kasi taga Davao, George. Yung nanay ko taga Davao. Kaya natikman ko yung durian na yan. Nung mga bata kami, nag-uwi siya ng ang dami-dami. Pero matagal na yung bata pa ako. O, yun lang, yung samal. Pero ang ibig sabihin, nung nag-uwi ka dito sa Pangasinan. Ayan, Yayo, Bismonte, dikit kalembang po sa inyong tahanan. Happy birthday, Century. Wow, sana all may pa-century.
Nag-reply si Indang. Asa dapit sa Davao host, taga Davao mapud ko. Ana sa ano? Ana sa Baguio District. Baguio District. Ikaw, asa man ka? Asa man ka? Dudong, asan ka ma? Asa man ka? Ravy, dan na ako sa bahay mo. George, dan na, sabi ni Ravy. Huwag kalimutan natin mga members, guys. Tamsak dikit kalembang po. Kabagyo, taga Davao del Norte ka host. Tagum City. Yung taga Benor, City, Davao City. Ha? Davao City tayo. Davao City tayo. Davao City daw po kami. Ayan na, nag-renew na ang ating Adonis. Salamat sa iyong pa-renew dyan. Ayan na si Bistag. May dumikit sa'yo kanina, bebe. Bebe Adonis. Anong daw? Ravy, dan na po sa'yo. Mag-iwan ng bakas. Ayan. Host Taurus Aquatic Plants from Farm. For saging for you. Lugar mo, di mo alam. Kasi hindi naman ako lumaki doon. Galit agad. Lapit lang sa Davao dito, host. Dito na kasi ako sa Pangasinan lumaki, George. Tatay ko kasi taga dito. So, kami sa Davao, twice lang nakapunta sa Davao. Host, kilala niyo si Marso Dos? Hindi po. Sino si Marso Dos? Ba't 11 na tayo? 10 na tayo. Mega loud shoutout po. Ayan guys, lablabin nyo naman si Saan yung binaba ko? Yan yung pogi nating Adonis. Salamat. Bistag. Part lang ng Davao sa amin, hindi sentro. Ayun. Wens, nagbabanap po ng bahay. Host, kilala nyo po. Galit agad si Bistag. Galit, hindi ba pwedeng lugar mo di mo alam, sabi niya. Thank you so much. Ayan guys, lablabin niyo si Bistag po. May walwalan po sa kanyang live streaming. Si Sis Peachy Cooking po, lahat po ng binababa ni Nightboot. Mega shout out Bistag, sabi ni Kay Paul. Yayudan, sabi ni George. Ayan, Yayudan. Guys, lablabin nyo rin si Bistag, nakapin, nagla-live po yan. Namimigay po ng pangwalwal. Kay Paul, mega lot shoutout. Andiyan din po si si Mickey, lablabin din po. Automatic ata yun, binababa ni Nightboot yung bahay. Saan ba yun? Ayan guys, lahat po nang binababa ni ayan, automatic na dito sa baba. Si Kaden po yan, si Kay Paul. Nikki Vlog, miss you, bebe, sabi ni Bistag. Dan na po kay Kay Paul Flores, sabi ni Peachy Channel. Host, Mickey Vlog, 2 saging for you, sabi ni Batang Boksingero. Ravian host, Yayo. Dan nasuklian ko na siya. Ayan, lablabin po si si Bistag at saka yung binababa po ni Nightboot, si Mickey. Pakilablab, Sweet Peachy Cooking. Pakilablab po. Yung mga binababa po, Jennifer Vlogs. Buti, marunong ka magbisaya, host. Gamay lang po. Kasi yung mga tita ko ng mga dalaga po sila,
Sa Manila kasi sila nag-aaral. Pag bakasyon, dito sila sa Pangasinan. So, may practice naman ng Bisaya. Tapos, noong nasa kami, Macau, kasama ko po sila, nabibisaya po sila. Yung lola ko kasi hindi marunong mag-Tagalog or Ilocano. Kasabot ko, gamay lang dong. Mga basic lang, kaon, ganyan. Tapos, ano ba? Basic lang na Bisaya. Na all, na miss si Bistag TV. Sana all, Bistag. Sinasabihan mo si Mickey ng miss you, nandito ka sa live streaming ko. Ba't ganon? Charot. Sinasabihan mo siyang miss you, pero nandito ka sa live natin ikaw Di ba si Mickey, no? Char-char lang, guys. Char-char lang. Haha, tawa si Mickey. Nangaano ka. Makasabot po. Gamay lang. Gamay-gamay. Wala na akong masay dyan, ho. Sabi ni Sis Mickey. Char-char lang yan. Char-char lang. Asan na si Bistag? Salamat, Bistag. Sa iyong paano dyan. Pa-member ulit. Okay na yan, host. Nakakatuwa lang pakinggan kapag salita ka Bisaya, sabi ni George. Nag-practice ba, Dudong? Nag-practice. Mga pinsan ko, Bisaya. Pero marunong naman sila mag-Tagalog. Batang Baksingero TV, bahay mo po, sabi ni Sis Mickey. Pati si Papa marunong Bisaya, no? Si Papa. Gamay lang. Pati yung tatay ko marunong na mag-Bisaya, pero Ilocano yun. Boksingero pala, yan. Ayan guys, lablabid ang Bistag natin. Adonis po natin yan. Host General Vlogs, dalawang sayang for you. Busy lang host, busy sa customer. Ayan. Sana all customer. Para lagi ka busy. Dami na Bisaya dyan, Manila host. Sa Pangasinan po kami, George TV. Ang tatay ko Ilocano po. Kasabot, gamay-gamay lang, Jod. Sana all customer Bistag. Sabi ni Sis Mickey, para busy, no? Sis Mickey. Sana all. Dan na kay Bistag TV, mag-iwan ako ng baka, sabi ni Sis Peach. Ayan, Sis Peach, thank you. Lablabin din ang Sis Peach natin, binababae ni Nightbot. Magandang dilag. Sir Sol, Boxing TV, dan dikit ka lang bang all, sabi ni Marlene Vlog. Ayan. May nagbaka sa akin dito galing host, pero hindi naman nalagdagan ng saging ko, sabi ni Mickey Vlog. Hindi ko mapit si Mickey. Hindi ko pa rin nakita ng Mickey. Ayan guys, si Mickey, binababa po ni Nightbot. Si Bistag nakapin po. Mga kahapon.
Bakas-bakasan lang, tawag niyan, Mickey Vlog. Diyan naman ako dati sa Quezon City, 3 years ako diyan harap ng UP, puro Bisaya kausap ko. Bihira lang ako makuusap sa pure Tagalog. Ay mag-practice din ng Tagalog, ano? George. Host Inday, paikutin, okay, bahay mo. Paikutin mo, kuya. Paano paikutin? 680. 680 ako, 680 lang ako eh. Papaikutin ng bahay ko. Sino yan? Sol. Baka Si Baksingero. Bidahan ka na. Thank you, Baksingero. Sabihin mo, Sinabi mo pa, bistag, sabi ni Miki. Sabihin mo, palitang ka ng sampo. Ayan, Sir Sol, gusto mo makipagpalitan ng 10 saging? Palitan kayo ng saging ni Kayden, ni Kay Paul. 10 alagad. Ayan, natin po DJ John Sagayno. My chinita girl. Sa akin na bigla ka, bilang aking nadarama. My chinita girl. Chinita girl. Madam Josie, baba ka ng bahay mo dyan, Madam Josie. Salamat, dan na po kay Sir Sol. Host, sabi ni Peach Channel. Ayan. Host, bigyan ko na lang po siya ng 5 saging. Thank you, Sol. Ito yung kanyang bahay. Bigyan ka rin niya. Baba ka ng bahay dyan, Sol. Thank you. Ayan, Sir Sol, na sa'yo si Peaches Channel. Binababa po yan yung bahay niya. Peaches, Andyan po yung bahay niya. Binababa ni Nightboot. Thank you, Madam Josie. Guys, lalawin niyo rin si Mickey at saka si Bistag, nakapin. Number naman. DJ John Sagayno. Gusto mo mag-TikTok? TikTok sa umaga. TikTok sa tanghali. May pinti-watching ang mga TikTok pa rin. Sabayan mo na. DJ John Sagayno presents ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ John Sagayno. Lagi lang. Wait lang po, host. Dito ako sa bahay mo. Thank you, Kuya Sol.
Grabe naman siya. Ano ba yun? Okay, host. Umikot na po bahay mo. Thank you, Sol. Ikaw ba kung ba yun? Baba ka bahay mo dyan. Bigyan ka din ni Kaden. Salamat. Salamat, Sol, sa iyong paikot dyan. Pero hindi pa siya bunod. Ano pa? Ano pa? Ano? Ano ba? Mickey Vlog, dan dikit ka lang mo, sabi ni Marlene. Sino next po host? Yan po si Kaden and Anastasia, please. Sir Sol, boxing. Thank you. Binababa ni Night Boot. Bigyan ka din niya. Pakipin po. Ayan, Sir Sol, nakapin na. Salamat. Partner ba yung pangalan ng partner? On the way sa nakapin. Thank you, Sir Sol. Dan 1, Sir Sol, Boxing TV. Sabi ni Kaden. Ayan, batang boksingero. Ayan po. Binibigyan ka na po ni Kaden ng alagad po niya, Sir Sol. Thank you po.
Host, hindi po ako magbakas. 5, play lang po. Kalembang all. Ganun din ako. Opo, Sir Sol. Ganun din po yung ganun din po si Kaden. Susunod din dito. Dalawa pinakasama. Thank you, Sir Sol, sa yung paano dyan, paikot. Salamat. Team Azarcon, sparring session Rafael Azarcon versus Malik Gabriel. Panoorin ko lang po. Panoorin ko Kuya Sol. Salamat. Bakang boxing mo ka namin. Sana all may paayuda, Sir Sol. Ayan, Sir Sol, paayuda naman ako kay Peach Channel. Baka naman. Member po natin yan, si Sis Peach. Mickey, batang boksingero, dan na. Sukli. Dan, batang boksingero, sabi ni Kaden. Tignan ko nga yung hindi ko nadikit sa'yo, sis. Okay po, pagtapos na nakapin po. Pagtapos na daw, pag nakapin sis, Peach. Susipan ko. Harang, mami ni Mickey. Thumbs up ulit, host. Thank you, mami ni Mickey. Kaden Anastasia, dandikit ka lang bang all, sabi ni Marlene. Ay, dinikitan ko na sa kanina. Dinikit ang kanya kanina, Marlene. Sis Mickey, thank you.
for a destination. Okay, salamat Sir Sol. When I knew I should, that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into it comes the times when I'm lying there, but you're getting on from being I feel it. Into it with morning and step outside. I take it, but I keep me high. Host, medyo mabagal ako tumikit kasi play ko ng maayos po, sabi ni Sir. Thank you, Sir Sol. Okay, salamat Sir Sol, sabi ni Peach. Mami Miki, Batang Boksingero, TV1, TV plus 1? Plus 1, sabi ni Mami ni Miki. DJ Sean at the Gyno. Marlene Vlog Bahay po, sabi ni Mami Miki. Hindi na labas dyan ay. Host Kaden Anastasia, zigzagging for you, ma'am. Sino yan? Sol. Thank you, Sol. Ayan, Sis Mickey. Asa na si Sis Mickey? Sis Mickey? Sis Peach. Hindi na ba ni-night boot yung bahay niya eh. Thank you. Thank you, Sir Sol, sa iyong payuda dyan. Kaden Dan full pack kalembang. Sabi ni Mami Miki. Dan, apat. Batang boksingero. Sabi ni Tacy. Yan po si Kaden. Welcome po, host. Ayan, si Sis Sweet Peach.
Sweet Peach naman daw, Sir Sol, kung okay lang po. Si Sis Mickey din, dikit na po siya sa'yo sa kanyang pangalawang ayuda. Pwede mo na Marlene. Marlene, nandiyan ka pa ba, Marlene? Nagit ka ba yung sa 26? Sis Marlene, dito ako sa iyong bahay. Sino po host yung nakapin, Sir Sol? Please, thank you. Tapusin ko lang nakapin. Thank you, Sir Sol. Sir Sol, baba ka dyan ng bahay mo. Dito na ako host sa nakapin. Thank you, Sir Sol. Baba ka ng bahay mo. Binibigyan ka ni Kaden. Thank you. Sabi lang mo na daw ko. Sa pamilya mo na kami. Sige, pag mo ha. Malaki na yung bahay mo. Lipat ko pa ko lang ba na? Marlene Vlog, Dan Pulpa, Kalembang, sabi ni Mami Mickey. Sige mga padandikit, naka-off comments, sabi ni Marlene. Thank you, Marlene. Sis Marlene, baba ka ng bahay mo dyan. Nagdikit ulit ako sa'yo.
Madam Josie, may galawat shoutout sa iyo dyan. Good evening. Mga guys, tandaan nyo bahay nyo. Ilan ang sub ha? Kasi akin tulong lang para maraming salamat po. Thank you Sir Sool sa iyong paayuda. Yan, Marlene, dito po ulit ako sa iyong bahay, Marlene. Dan Lima, Sir Sol, Boxing TV channel, sabi ni Kaden. Marlene, dan na po ulit. Ang bait niya. When the nights are long. Salamat host na marami. Welcome, welcome. Tamsak host, may galawad shoutout sa si Mami. May galawad shoutout po sa si Ma'am. Kumusta po? Dikit ka lang bang ulit, Ma'am Marlene? Dan Bistag, sabi ni Kaden. Oh, sweet peachy cooking, anim for you. Si, sabi ni Sir Sol. Thank you, Sir Sol. Thank you sa iyong payuda. Bihira yun. Thank you po.
Nagla-live po kayo, Sir Sol. Ma'am Marlene, dikit kalembang po ulit. Salamat. Oh, everyday po. Sige po, sige po. 9 a.m. Daan po kami. Dan kalembang sweet peachy cooking sa Pinitaisi. Yan si Kaden. Daan po kami, Sir Sol. Sige po. Salamat. Peaches Channel, bahay mo. Ayan. Tinas time po, host. Thank you, Sir Sol. Thank you po, si Kaden. Si Speech, baba ka ng bahay mo dyan? Hindi ba binababay ni Night Boost? Wala pa. Baba ka dyan si Speech. Mag-type ka dyan ng test pag main channel mo yan. Thank you, Sir Sol. Ano kayo punta sa traffic sa'yo? Si Kaden po, Sir Sol. Si Kaden. Binigyan din po kayo ni Kaden.
Mamaya, dagdag ko siya host. Okay lang yan, Sir Sol. Salamat. Nabasa na po ng Nightboot, Ma'am Mickey. Nababa na po ni Nightboot. Yan po si si Daisy, si Kaden din po yan. I need somebody to feel me in my words. Sunod balik ko host bago ko alaga dalhin dito. I-verify ko pa. Sige si speech. Gawa ka na si speech para may kapalitan. Yan na yung ginagawa ngayon, yung palitan ba? Kahit lima lang. Lima everyday, o, di ba? Kung may kapalitan ka lima. Madali lang gumawa si speech. Basta lagyan mo lang siya ng video, tapos konting alagad. Masakit sa mata ang laptop talaga. Okay lang. Same number lang ho. Yes, si speech. Basta mag-add ka lang. Anong gamit mo, Android? Basta mag-add ka lang. Iyan, uso ba na ngayon mga guys? Ayan o. Iyan, uso ba ngayon? Sabi ni Sir Sol. Yan kasi ang uso ngayon, yung palitan. Yes, si speech. Gawa ka ng 10. Alagad mo pwede. Basta manood ka lang. Palitan kayo. Sir Sol, nagbibigay din ako sa inyo, Sir Sol, ha? Bigay din ako sa inyo, Sir Sol. Hello, Weds! Mega loud shoutout! Hindi ko kasi pinili ang pangalan mo. Tingin mo ba? Tining. Tingin mo ba sa kanya? Okay, sige, gawa ko. 5, maya. Ayan, si Wen, sabaw ng bahay. Host, dalaw po kayo sa LS ko. May konting ayuda po. Sige, Sir Sol. Bukas ba? Live ka? Dikit kalembang din ako, Sir Sol, sa inyong bahay, ha? Nag-ayuda rin po ako. Sabihin mo, punta tayo. Ayan, si speech. Puntahan si Sir Sol, ha?
Punta tayo, Pichi. Ang isda. Kapin mo nga yan. Hindi ko ano-ano. Ano na, nadagdagan ko. Kalimbang mo lang. Bukas po yun, no? 9. Sige po, sige po. Nagdidikit kalembang po ako sa inyo, Sir Sol. Host, Mickey Vlog Zigzagging for you, sis. Sabi ni Sir Sol, ayan, sis Mickey. Host, next po. Huwag na ko yun, nakakaya. Nakakaya, kuya. Thank you. Dami na ano. Sakit sa kami. Dami nyo na po nadikitan. Nakapagod na yan. Bukas po ulit. Sabi mo sa Pichi. Punta tayo bukas na ano. Sis Peach, bukas ha. 9 a.m. si Sir Sol. Sis Mickey, kung may time ka ha. Mga abroad kasi yan eh. Si Mickey nasa abroad din. Sis Mickey, yan. Si Sis Mickey. Sis Peach, yan. Dito yan sa Pilipinas. Noted po yan, Sir Sol. Hanapin puso ang magpusya. Anong oras LS mo, Sir Sol? 9 si Speech. Punta tayo ha. Daanan natin si Sir Sol. Mag-ano na rin ako, 3 hours oh. Mag 4 hours na, baba na rin ako maya-maya. So, tulong lang po tayo mga guys kasi hindi naman po tayo sikat, tulungan lang talaga mga Lods. Tama yan, Sir Lods.
Kaya sabi ko kay Peach, gawa na siya ng alagad niya para ano, palitan tayo. Is Pinas time si Peach. Nagdikit din ako sa iyo, Sir Sol, ha, sa iyong ano, suklian ko. Taurus Aquatic Plants, Dan Calembangol. Ayan, sis Marlene, punta natin si Sir Sol, bukas may ayuda. Ayudahan ka niya. 9 a.m. Ayan, Sir Sol, si Marlene, baby pa ang kanyang bahay din. Nag-ayuda rin ako sa kanya. Sir Sol, pwede ba si Sis Marlene paayuda? Ayan, si Sis Marlene. In-invite pala yan ni ano, Sis Peach. Sis Marlene, baba ka ng bayan mo, Sis Marlene. Ayan, last na si Sis Marlene. 300, ano ba yung bahay niya? Sis Marlene, baba ka ng bahay mo dyan. Welcome, Sir Sol. Salamat din po. Nag-ayuda rin po ako sa iyong tahanan. Ayan, Sis Marlene. Ipin ko po yung bahay niya. Ayan, Sis Marlene, yung mga hindi ko dikit sa'yo dito, ha. 200 pala yung bahay niya. 231. Ayan, last na si Sis Marlene para matulong na tayo. Ayan, Ma'am Marlene, Sis Marlene, gawa ka rin ng Madam Marlene, gawa ka rin ng alagad mo. Kahit 5 lang. Okay po, host. Yan na kasi uso ngayon yung palitan para kahit isang ano lang, LS kayo, madami kayong masasaging. On the way na sila kapin, sabi ni Sir Sol. Thank you, Sir Sol. Hindi ko kami marinig lang. Digit na. Digit kalembang ulit, Ma'am Marlene. Sure lang na, digit kalembang lang, Ma'am Marlene, ha? Si Sir Sol. Yung bell, i-turn on ang bell. Ayan, dan ulit, Sis Marlene sa iyong tahanan. Oo nga, basta legit lang. Oo, sis, kumakapit naman. Basta si Peach, wag mong laging check yung bahay mo. Pag i-check mo siya, gamitin mo yung alagad mo. Gamitin mo yung alagad mo. Wag mo siya laging, yung main channel mo, wag mo laging, ano ba yun? Yung nagre-refresh, ganyan. Host, bigyan ng 10. Si Marlene. O, Sir Sol, andito rin ako sa kanyang bahay. Nag-aayuda po. Salamat, Sir Sol. Ayan, Sis Marlene. Basta dikit kalembang mo lang si Sir Sol, ha? Bukas 9 a.m. Daan ka sa kanya. Tagal ko makabalik, host. Full watch ako. Full watch ko yung mga dinigitan ko. Meron pa nasa 10 na yata. Marlene, kahit hindi mo i-full watch, 2 to 3 minutes, pwede na yan. 2 to 3 minutes. Basta dikit kalembang tamsak, Sis Marlene. Huwag ka na magbakas. Ayan, katulad ng ginagawa namin,
Ito, naka 2 minutes na. Dikit kalembang lang. Huwag ka nang magano, huwag ka nang magbabakas. Play nyo ng maayos. Ayan. 2 to 3 minutes, basta naka-play. Dikit kalembang, huwag nang magbakas. Ayan, halos 4 minutes. Dikit kalembang, Ate Marlin. Okay po, salamat po. Ayan. Ito na gaminan. Tababa na rin ako maya-maya. Tapusin ka lang Tapusin ka lang Ate Marlene. Nakaano na ako 4 hours na. Huwag kayong magbakas kasi pag mali ang binakas nyo, spam. Tapon lang ni Lolo. Opo, Sir Sol. Yan, dikit kalembang ulit, Ate Marlene. Ganak na yan na, madam. Host, pag nawala ako, busa date ako. Sige lang si speech, go. Sige, no problem si speech. Maya baba na rin ako. Basta bukas, at least daan tayo kay ano. Okay lang yan si speech. Go na. No problem. Maya baba na rin kami. Hintayin ko lang yung dan ni Sir Sol. Thank you si speech. Maraming salamat sa iyo dyan. Madam Marlene, 2:38 ka na. Nag-aayuda pa rin po ako. Yan. Ate Marlene, gawa ka ng alagad mo at least 10. Para pag nakipagdikitan, palitan na lang. Ang sarap ng niluluto, ma'am, tindang manok, tinolang manok, sabi ni Sir Sol. Oo nga, Sir Sol. Tapusin lang natin si Madam Marlene, matulog na rin tayo, mag-4 na oras na rin ako. Bukas kita-kita Kate sa alas 9, ha? Sana matapos tayo dyan.
Night sa lahat. Salamat po sa inyo. Sabi ni Peach. Thank you, sis Peach. Sir Sol, thank you ha. Ma'am Marlene. Ayan, lablabin din naman si Ma'am Wens. Dikit ka rin bang po ulit, Ate Marlene? Gawa kayo ng alagad nyo, at least 10. Ayan, 241 ka na, Ate Marlene. Maraming salamat, host. Mga guys, maraming salamat po sa inyo. Thank you, Kuya Sol. See you tomorrow. Wens, done to you. Masaya ka, te. Ayan. Dan ulit po sa inyong alagad. 3 na po yung nabigay ko sa inyo, Madam Wens, nung nakaraan po. Thank you. Ayan, thank you. Good night, everyone. Dan na sa'yo, Madam Wens, the Edlins. Iwa po kayo ng ninja nyo para makipagpalitan po tayo. Yan na po yung uso ngayon. Makipagpalitan po. Yan na po yung uso ngayon. Yung palitan po ng ng alagad. Yan na po yung uso ngayon. Balikan ng ng alagad. Okay, thank you. Good night everyone, Kuya Sol. Thank you so much ha. Maraming salamat po sa inyong paayuda. Ayan, good night, Kuya Sol. Thank you, Peach. Wens, thank you, Marlene. Salamat ha. Good night everyone. Ay, hindi pa tapos daw. Hindi pa po ako tapos nakapin. Sige, Kuya Sol. Agad-agad ka. Mahaus agad-agad. Ayan, when Sol, dan sa'yo si Kaden. Dan din yung alagad ko sa'yo, Madam. The Edlins done.
Thank you, kuya. Thank you po. May tawag lang po ako. Salamat, kuya. I should have shut my dad. I was not thinking. I don't know why, for some reason, I really told him to shut my bag and I thought, oh shit. I struck my wrist in the gym. My shirt is not in there, so I had to take a lift home. I had to take a lift. Salamat po. All the way home. Thank you, kuya. Salamat po. Bye-bye. Thanks, guys. Paalam. Sorry. Are you watching it?